force the government to see this through, these investigations. A head's got to roll. This is our own law. Okay lang naman dito eh. Can we not prosecute the former president kung talagang meron siyang kasalanan? Our National Prosecution Service, the judiciary, I think, are operating. Under the second paragraph. Yes, but what I'm saying is you cannot use this one because of the absence of an extradition law and treaty. That is the point here. And Your Honor, that is the subject matter or among one of the issues that we raised or that is being discussed in the Supreme Court petitions that were filed. Pero nangyari na kasi, dinala nyo na siya doon eh. Under the false claim na pwede nyong gawin because of this. But you did not complete the whole statement. Kung kinonsider nyo yung pursuant to the applicable extradition laws and treaties, hindi dapat nangyari yun eh. Dan-aganBalita News Update. Hello, welcome back mga kabataan. Nagbabalik ko tayo dito sa ating munting bahay, Dan-aganBalita Reaction Video News Update. At ngayon po mga kabataan, pag-uusapan na naman ho natin itong nakaraang araw na kung saan po ay talagang hindi ho sila pinakawalan ho ni Senador Marcoleta, lalo na po ang Department of Justice, na kung saan po ay napag-usapan at naitanong dito ni Senador Marcoleta patungkol ho sa kanilang pagginap kay Tatay Digong Duterte, na kahit magpasa hanggang ngayon mga kabataan ay wala pa rin silang may sagot na tama kung bakit nila itong ginawa mga kabalitaan. Pero bago pa po ang lahat mga kabalitaan, kung nalalaman nyo po o kung napapanood nyo po sa mga iba't ibang mga social media accounts, nako, itong mga negosyante sa ating bansa mga kabalitaan ay umalma na ho dito. Itong top business groups na nagkaisa ho sa panawagan ng aksyon laban sa historic corruption scandal dito ho sa ating bansa mga kabalitaan. Inalmahan na ho dito si Bonget. Bakit nga po pala mga kabalitaan ay hindi ho talaga binigyan ng pangil ho itong ICI. At mandato man lang na sana ito ay pakulong, makapagpakontempt mga kabaitaan at hanggang investigasyon lang po. Naiinip na ho dito yung business groups, kaya po umalma na ho sila dito at talagang pag hindi ho ito na inaksyonan ni Bonget ay mananagot ho talaga at may kalalagyan ho dito mga kabaitaan si Bonget at yung mga alipolis niya dyan sa Malacanang mga kabalitaan. Hindi na rin napigilan ng mga negosyante na maglabas ng hinaing laban sa anilay historic at unprecedented na korupsyon. Panawagan nila kay PBBM, pananagutan at konkretong aksyon. Yan ang agenda report ni BNC Business News Anchor, Mikey Oreta. 17 trilyon piso na ang utang ng bansa at patuloy pa itong tumataas. At sa isang pambihirang pagkakataon, iisa ang tanong ng mga negosyante at mga ordinaryong Pilipino. Saan nga ba talaga napupunta ang pera? Nagtipon ang pinakamalaking business group sa bansa bilang isang matibay na pahayag ng pagkakaisa. Ang Philippine Chamber of Commerce and Industry, Management Association of the Philippines, Makati Business Club at iba pang grupo ng mga negosyante at mga civic group. Nagkaisa upang manawagan ng pananagutan at konkretong aksyon mula kay Pangulong Ferdinand Marcos Jr. Hiniling nila tapusin na ang tinatawag nilang historic at napakalaking corruption scandal na may kinalaman sa mga proyekto ng flood control at infrastructure sa buong bansa. Babala ng mga grupo, bilyong-bilyong piso ang nawala dahil sa mga ghost projects, mababang kalidad ng mga output at sobrang taas na siningil sa mga proyekto. Ang pondo na dapat ay para sa kaunlaran na ubos sa katiwalian. Very simple. I think government, whether it's the ICI or the Department of Justice or something, they should prosecute because to everybody's perception, there seems to be a lot of evidence there going up against certain people, certain people have admitted wrongdoings already. Let's start with that, and then we go up the food chain. We're going to continue to hold discussions and be a platform to bring about dialogue and data so that we can continue to make recommendations on how the budget will be allocated and how it will be dispersed. We've got to force the government to see this through, these investigations. A head's got to roll.
Nananawagan ang mga business group sa Malacanang na bigyan ng buong kapangyarihan mag-imbestiga ang Independent Commission on Infrastructure or ICI. Kasama sa mga lumagda ang mga pinakamalaking exporters, manufacturers, bankers, women's business councils at technology associations. Kumakatawan sa libo-libong kumpanya, milyon-milyong manggagawa at bilyong-bilyong pisong buwis na ibinabayad sa gobyerno. Marami sa kanila ang nagsasabing ito ay isang moral at economic emergency. Mula boardroom hanggang business conferences, iisa lang ang sinasabi ng mga Pilipino. The projects may be ghost projects, but the debt is real. Sa ngayon, mahigit 17 trillion pesos na ang utang ng bansa. Katumbas ng 100. Just imagine na 17 trillion pesos na mga kabitan, napakalaki ho. At itong sinasabi ho ng kung baga pakiusap ng mga business groups na kailangan bigyan ho ng kapangyarihan ang ICI na mag-imbestiga independently mga kabitan. Dahil alam ho natin sa investigasyon ng ito ay may nagkukumpaso, kaya hanggang ngayon hindi pa rin ho matukoy-tukoy kung sino ba talaga ang mastermind o arkitekto ho sa pagnanakaw ng pera mula sa kaban ng ating gobyerno mga kabitaan. Pero pag independent ho, talagang independent ho, na hindi ho papakialaman ng Malacanang, ay para sa akin ho mga kabitaan medyo 60 o 70% malabo ho yan gagawin ni Bonget. Alam nyo kung bakit? Kasi pag hinayaan niya na ho, hindi na ho sila mangingialam, talagang lalabas at lalabas ho talaga ang pangalan ho nito na sangkoto sa nakawan sa pera, dahil nga po isa na ho ditong talagang pinangalanan ng mastermind itong si Tambuaya Romualdez mga kabitaan, at itong si Dracula ko. At hindi posible na nagkakaroon din ng porsyentuhan dito mga kabitaan itong si Bonget at mga kasamahan dyan sa Malacanang. Kaya medyo nahihirapan ho ngayon mag-decide si Bonget kung bibigyan ba talaga ng buong kapangyarihan na hindi ho na ho sila mangingialam, at kung ano nang gagawin ho ng ICI ay sila na hong bahala dito mga kabalitaan. Pag nangyari ho yan, sigurado ang abutin dito ni Bonget mga kabitaan ay talagang makakaladkad ho ito mula sa loob ng Malacanang papalabas sa mga kabalitaan. Kaya ito, pakinggan ho natin itong si Senador Marcoleta ay hindi ho tinantanan at kumbaga binalikan pa ho yung pangyayaring pangingidnap ng DOJ kasama ho ditong Remulla Brothers mga kabitaan kay Tatay Digong Duterte na hindi ay pinadala at ipinakulong ho sa The Hague, Netherlands, na hanggang ngayon ay nandun pa rin ho nakapiit mga kabalitaan. At sa puntong ito, talagang hindi ho sila makapagsalita at makapagpaliwanag ng gusto dahil po alam na nila sa sarili ho ay mali ho talaga yung kanilang ginagawa. Ito po, panoorin po natin itong si Senador Marcoleta. Sandali na po mga kabaitaan, bago po kayo magpapatuloy sa panonood, paalala lamang ho ito. Baka po kasi nakaligtaan nyo pong mag-subscribe, subscribe na po kayo para po kayong lahat lagi updated sa mga ganapan mula ho sa mundo ng social media. I-like at i-share nyo na rin po ito kabalitaan. This is our Philippine Act on Crimes Against International Humanitarian Law, Genocide, and other crimes against humanity. Not so familiar with that. 9851, Your Honor. Kasi, Secretary, under that law, ang jurisdiction po ng mga tao na nagkasala under this law, under Section 17 of that law, the state shall exercise jurisdiction over persons, whether military or civilian, suspected or accused of a crime defined and penalized under the Act, regardless of where the crime is committed, provided any of the following conditions is met. The accused is a Filipino citizen. The accused, regardless of citizenship or residence, is present in the Philippines, or the accused has committed the said crime against a Filipino citizen. So if these are the assumptions in the law, ang Pilipinas ay may jurisdiction. And under Section 18, the Philippine courts, prosecution, and investigators, the regional trial courts of the Philippines, shall have original and exclusive jurisdiction over the crimes punishable under this Act. Ngayon po, if we consider the applicability of this law,
bakit po na-transport yung dating Pangulo natin at hindi natin nilitis sa sarili po nating jurisdiction? If with permission of the Honorable, may I refer to the Chief Dennis Chan? Good, good morning, Your Honors. Good morning, Senator Marcoleta and Senator Gatchalian. You are correct, Your Honor, that Section 17 on jurisdiction provides for the state exercising jurisdiction over persons suspected or accused of committing a crime penalized under RA 9851. The second paragraph of Section 17, Your Honors, does mention that in the interest of justice, the relevant Philippine authorities may dispense with the investigation or prosecution of a crime if another court or international tribunal is already conducting the investigation or undertaking the prosecution of such crime. Instead, the authorities may surrender or extradite suspected or accused persons in the Philippines to the appropriate international court, if any, or to another state pursuant to the applicable extradition laws and treaties. Your Honor, I believe this was the justification relied upon by the former Secretary of Justice in the action leading to the transfer of the former President, Your Honor. So, Mr. Chair, they are referring to the second paragraph of Section 17 of 9851. Is that correct? Yes, yes, Your Honor. Mr. Prosecutor, I noted that, but I think the colatilia is very, very clear. Pursuant to the applicable extradition laws and treaties. This is absent. So how can you invoke this? Wala na tayong treaty. We have just withdrawn from the Rome Statute. So this cannot be applied. Is that correct? Your Honor, the way we interpreted that second sentence of instead the authorities may surrender or extradite, we see there two different actions to be taken by the state. It's either to surrender or to extradite, and then if it is to extradite, then it must be pursuant to an applicable extradition law or treaty. So the action taken, Your Honor, was surrender and not extradition. No, pero ang sinasabi niya, pareho sila eh. Yung dalawang conditions na yun will be cut under this pursuant to the applicable extradition laws and treaties. Wala tayong extradition law, wala na tayong treaty because we just withdrawn from the Rome Statute. Hindi mo pwedeng gamitin ito. Kaya dapat yung mag-a-apply is 9851. This is our own law. Okay lang naman dito eh. Can we not prosecute the former president kung talagang meron siyang kasalanan? Our National Prosecution Service, the judiciary, I think, is or are operating, and they're willing, they're competent enough to prosecute, adjudicate, and proceed with the trial. Hindi ba? Your Honor, with all apologies, I am not able to answer the question as to whether we can prosecute. I am just merely stating that the action of the former Secretary of Justice in for the transfer of the former President to the ICC was premised on Section 17, RA 9851, under the second paragraph. Yes, but what I'm saying is you cannot use this one because of the absence of an extradition law and treaty. That is the point here. And Your Honor, that is the subject matter or among one of the issues that we raised or that is being discussed in the Supreme Court petitions that were filed. Pero nangyari na kasi, dinala nyo na siya doon eh. Under the false claim na pwede nyong gawin because of this. But you did not complete the whole statement. Kung kinonsider nyo yung pursuant to the applicable extradition laws and treaties, hindi dapat nangyari yun eh.
So ngayon, kung halimbawa, nag-argue kayo sa Supreme Court, nangyari na yun. Ando na yung mama, di ba? Your Honor, if I may also explain, I have no knowledge or participation whatsoever in the events that Hindi, led okay, to the- okay naman yun. Kaya tinuro ka kasi ni... Yes, Your Honor, to explain the legal justification or premise on which Yeah, but the former- legal justification is wrong. we submit, Your Honor, although that is already pending before the Supreme Court, Your Honor. Thank you. Thank you. You're welcome, Your Honor. Chair, salamat po. Thank you, Senator Marcoleta, for those Alright, so yun po mga kabaitan, talagang kahit anong gagawin nila, ang palusot dito kay Senador Marcoleta mga kabalitan, no? Ay hindi sila talaga makakalusot at makikita mo talaga na yung kanilang pagkidnap po kay Tatay Digong Duterte ay wala ho talagang basihan ho ito. At hindi ho talaga nila ito mapapaliwanag ng gusto dahil ilang beses na hong paulit-ulit dito ni Senador Marcoleta na kung saan ay wala ho sa jurisdiction para itong si Tatay Digong ay kanilang kidnapin at ipapakulong ho dyan sa ICC Detention Center. Kaya kitang-kita ho natin dito mga kabitaan na kung ang tao talaga ay may sinusundang tamang proseso, kahit bali-baliktarin man ang mundo, kahit tanungin ng mga ilang beses, 100, 10, or 1,000 katanungan ay hindi ho talaga ito mawawala ho at makapagpaliwanag ho talaga ito ng husto. Kaso nga lang, yung kanilang plano ho talaga na kidnapin itong si Tatay Digong Duterte, kahit meron pa ho talagang batas ho tayo na nagbabawal ho na parang sinurinder na ho natin yung ating soberenya mga kabalitaan, ay ipinagpatuloy pa rin ho dahil sa kanilang layunin na hindi na ho makapagsalita itong si Tatay Digong Duterte at nangangamba ho sila mga kabalitaan na baka magkakaroon ho ng malaking destabilisasyon laban ho sa Bonget administration mga kabalitaan. Kaya kung gusto niyo po mga kabaitan ito ating video presentation, huwag niyo pong kalimutan mga kabaitan, manatili pong tumutok dito ho sa ating munting bahay at paliguan ng maraming likes, buhusan ng maraming komento, reaction, opinion at suhestyon mga kabalitaan. Dahil po sa inyo, patuloy ho tayong naglalahad at naghimay-himay ng mga impormasyon mula ho sa social media na atin pong binigyang pansin dahil ito po ang balitang ito ay nararapat lamang na ating malaman dahil tayo po ay may pakialam dito ho sa mundo ng social media. Maraming salamat. Kita-kits tayo sa ating pagbabalik mga kabaitan. To God be the glory. Mwah-mwah. Chip-chip. Peace out. Dan-aganBalita.